Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Okay, ganda ng Biyernes kapag ka lahat tayo'y nagmumukhang maganda at nakangiti ng husto. Oo, tingnan mo yung katabi mo, bakit nakabusangot na naman ang mukha niyan? Ano naman ang problema na hindi na naman mapagdaanan? Bakit ganyan? Sabi ko nga sa'yo, hanggat may problema ka, magpasalamat ka. Dahil kapag ka wala ka ng problema, ay, malapit ka na. Anyway, it's a happy Friday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daw-dalerang atleta DJ Mara Tony para sa programang Love Trip! Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Trip! Trip mo rin ba ang pagsabihan yung kamag-anak mo, yung anak mo, kahit yung kaaway mo? Nang B, huwag ka munang maliligo. Kasi kakagaling mo lang sa trabaho. Pag naligo ka, mapapasma ka. Pasma? Yung kapag ka pinapagalitan ka, kasi nga, kakagaling mo lang sa ulan, pagkatapos hahawak ka ng plancha, ang sabi sa'yo ng nanay mo, "Bata, lintik ka, huwag kang makulit, kasi pag makulit ka, yung kamay mo mapapasma ka." Totoo ba? Totoo bang may pasma? Sige, mamaya pag-usapan natin yan. Oo, kasi marami akong naririnig na sabi nila, ang dami kong gustong gawin, lalo na syempre as an atleta. Alam mo yung pagkatapos mong gumaling sa track and field, tatakbo ka, amoy putok na yung kilikili mo. Syempre gusto ko sana maliligo agad. Syempre may programa pa pagkatapos. Pero itong nanay ko, pinipigilan ako. Sabi niya, subukan mo. Pag nakita mo, makikita mo. Ano raw? Huwag daw maliligo kasi pasmado. Ikaw, naniniwala ka ba sa pasma? Ay, nako, pag gaganyan. Mahirap na, baka mamaya sabi-sabi lang yan. Asya, baka mamaya, Diyos ko, tong bibig ko, alam mo, hindi ko alam, may mga moment talaga na nabubulol lang siya mag-isa. Alam ko na siya siguro yung pasmado. Pero at least, diba, alam mong live na live! Anyway, kumusta ka? Mamaya pag-usapan natin yung pasma na yan. Pero ngayon, syempre, it's Friday. Kapag ka Friday, uwi na! Pero mag-iingat sa pagbiyahe since ang pagpasok pa naman ng bagyo is darating na Sunday at exactly 2 a.m. Sorry. Ngayon, syempre, sabay-sabay na naman tayo uuwi. Pare-parehasa naman tayong bugnot sa kalsada. Tapos magugulat ka dyan sa driver mo na sinasakyan mo ngayon. Kuya, ba't ganyan yung manubela mo? Basang-basa Saan mo hinawak yan? Di mo alam kung meron bang waterfall sa kamay yan o sadyang pasmado? Ay, naku. Anyway, since kakapasok mo lang din ngayon, saktong-sakto, gusto ko lang i-shoutout ulit. May plema! Gusto ko lang ulit i-shoutout ang ating winner sa Love Knows No Boundary promo, which, by the way, it's still ongoing. Uy, sa mga driver na nakikinig ngayon, B, imbis na natutulog-tulog ka dyan, pumunta ka dito sa Love Radio. Oo, sayang ang 1.5B. Isusulat mo lang yung pangalan mo sa baba, tapos may chance ka manalo ng tumataginting na 1,500 pesos. So, shoutout ulit natin yung nanalo nung kahapon na nagngangalang Glenn Perez. Glenn Perez, kung nasan ka man, magparamdam ka.
Isa po siyang Grab driver kung kakilala nyo. Please, pakisabi na nalo siya. Ay, nako, si Taylor Swift, ayan na siya. Okay, babalikan ko kayo maya-maya lamang. But for now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? As legend has it, you Metro's #1